Ito na naman tayo mga guys. Nandito naman po tayo ulit sa isang trabaho po natin. Ito ang Peugeot na 208. Magpapalit po tayo ng shocks absorber sa harap. Ito na po yung bago, right at saka left po ang papalitan natin mga guys. Kaya umpisan na natin mga guys. Dito sa kabilang una natin, pero medyo masikip, pero ayos lang. Isin natin. Buksan na natin itong hood para umpisan na natin alisin yung mga plastic o taas. Ito po yung mga plastic nya. Kailangan po alisin natin itong wiper. Kailangan po natin alisin yan kasi hindi natin maalis yung tornilyo po ng shocks dito sa ibabaw. Alisin po natin dito babaw. Yan po, nalis na po natin yung plastic dito po sa ibabaw at dito po yung nasa tornilyo po ng shock absorber. At sa kabila naman mga guys, kailangan po natin alisin yung wiper, yung dalawang wiper, para maalis natin yung plastic. At saka guys, dito ang unahin natin. 21 po ang gagamitin natin dito sa taas. Sabi 21. Ito 16 na mm na socket ang gagamitin po natin sa wiper para yan pampaluwag po natin. Natin na ganyan siya. Ayan, alis. Okay, sakit na number 16. Tubo ng flexible hose. Ayan. Ayan, pwede na natin. Ayan. Alis na siya. Ayan. Ayan. Dito sa loob niya 19. Stopper. Guys, tignan natin ibalik. Basta yung importante naka lock itong spring natin dito sa may lock nya. So,
natin lagay. Palit natin. Tignan natin mga tornilyo. O ayan mga guys, nagbalik na natin yung bago. Ayan, naigpitan na natin lahat ng tornilyo. Ayos na. Tignan na natin lahat. Isang side, tapos sa kabila ulit. Ay. Okay guys, dito na tayo ulit sa passenger side. Ayan, alis ko na yung gulong. Dito naman sa passenger side, ibang estilo ng kwan pagkakalas ng shock absorber niya. Kailangan natin alisin ito, itong CV, itong axle, at saka itong tie rod end. Kailangan din alisin. Kailangan natin alisin lahat. Kasi po, ang problema, hindi kagaya sa kabila, yung axle maiksi. Dito kasi mahaba. Kaya tignan nyo guys, hindi na siya bababa. Ayan o, nakadikit na. Konting baba lang siya, didikit na. Hindi to bababa na buo. Kaya kailangan natin alisin itong disc. Tignan natin kung saan tayo makakarating. Baka alisin pa natin yung sa silong dito sa kabila, yung ano na to, ball joint. Yung tie rod end, bubukbukin pa natin. Yung ball joint guys, kailangan natin talagang alisin. Kita niyo guys, medyo patulis siya pero hindi masyadong patulis. Hindi lang. Ayan, susubukan natin ngayon kung kaya niyang bukain yung nasa yan, double joint natin. Subukan natin. Ayan, subukan natin na ganito. Ayan. Tapos pupukin natin para magbuka lang siya ng konti, para lalabas yung ball joint pa natin. Press na natin itong spring.
yung rubber guys na nilagay. Anong kakalog dyan ngayon? Rubber naman to. Rubber din ito. Buong rubber ito. Tapos nilagyan pa ng rubber. Ganyan. Kakalog pa. Wala namang silbi itong nilagay. Silbi. Kasi pag sira ang shocks, dito na sa loob kumakalog dito. Sa loob niya. Yung isa yung inalis natin kagabi, kumakalog-kalog na rito sa loob. Itong isa, ito yung squan, ito yung old. Kaya pag umabante, malakas ang tunog. Yan. Oh. Yan ang tumutunog, hindi nila manapanapan. Huwag po kayo magsasawa sa panonood sa mga susunod ko pang videos. At pag gusto nyo pong matuto, tignan nyo lang po yung mga videos ko sa mga trabaho natin, sa mga troubleshooting po natin. Number 45 para dito. Saka po 90. Ayan, fit na lahat. Ayan guys, nakita niyo dito nag-stop na rin siya. Ayan dito oh. Yan, kita nyo nakapat na siya doon. Yan, okay na siya. Pwede na natin higpitan ganyan. Ayan, higpitan na lang natin dyan ito at saka dito sa baba yung ball joint. Ayan, siguraduhin po natin to hindi siya didikit dito sa to sa disco to. Ginigpitan natin, check na din natin dito para dapat yan ganyan kalayo. Huwag natin ididikit dito kasi tunog yan, tutunog siya pag tatakbo. Okay, pitan na natin. Dito po kailangan po natin yung jack ito para po mailagay po natin ditong barley. Ito po yung stabilizing barley. Yan, lagyan na natin. Okay, kaya rad end, balik na natin. Ayan. Natin yan, ito mahigpit na. Okay, ayun, okay na siya. Silong dito sa silong, ayos na sa ball joint. Ito na lang, jack po natin dito para mahigpitan po natin. Po, tapos na po na higpitan yung mga shocks po natin at sinong mga tie rod end, baba na po natin para po sa CV joint po natin para higpitan natin. Gagamit po tayo ng 32
socket drive. Ayan, higpitin na natin para matapos yung trabaho natin. Okay, yan. Over. Ayan, okay na siya. Doon na lang sa side, balik natin. Ayan po mga kapuso, tapos na po ang ating isang trabaho. Sana po ay nagustuhan ninyo. Kaya huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-like po ang ating videos. At i-click na rin po ang ating bell button para po sa ating latest updates. Thank you po mga kapuso. Sa susunod po ulit.